On and off guys, yun, on and off. Tapos ito po yung adjustment ng ampere. So ito hanggang so yun guys, ito yung unbox natin, Ingco Inverter Welding Machine. So ito yung model nya, Ingco 220A 220P. So bumili po tayo ng Ingco mga brothers, pang personal po natin na welding machine, kasi maganda rin kasi pag may mga ganito tayo sa bahay, para pag may gusto tayong gawin madali na lang. So ang maganda rito is IGBT inverter technology. So paki-search na lang po yung IGBT. So, sa mga 220 kasi na na amperes, ito lang po yung may IGBT. So correct me if wrong na lang po mga sir. So hindi naman po tayo perfectionist pagdating dito, kaya basta ito lang po kasi yung actually kasi pinagpipilian ko yung Kawasaki, yung 200 amperes ng Kawasaki. So may naanuhan lang akong kaya hindi ko nabili yon. So napunta tayo sa Ingco. So yun nga, number 1 is ito, IGBT. Tapos number 2 is mayroon siyang display. Ito, digital display. So yun po yung dalawa pong reason kung bakit napunta tayo sa Ingco. So sana magtagal-tagal to sa atin, mapakinabangan natin ng hindi naman to hard na gagawin, mabibigat na gagawin. Kumbaga less lang to, mga pambahay lang. So yung Ingco, mayroon siyang ito yung specs nya mga sir, mga brothers. So ito po siya, 220 amperes. Yun yung box nya, yung top, yung pinaka side nya po mga sir. Ito yung nakalagay. Tapos sa harap ganun pa rin, ganun din sa kabila. Yun sa kabila, ito. So ito yung kasama niya sa kabila, nakalagay. So meron nga pala siyang helmet na sa loob, helmet, wire brush, earth clamp, saka electrode holder. Ito mga sir. So ayun, tara guys, bubuksan na natin guys. So kulang tayo ng pang bukas para madali natin buksan. Unahin natin yung libre niyang kasi si Ingco meron siyang libreng, kasi yung welding machine niya merong libreng cordless. So ito po yun. So super select. So ito 12 volts siya, wireless na siya guys, 12 volt to. Ang lithium ion cordless drill. So dito siya, Ingco, shoutout sa Ingco, 12 volt. So yun, buksan natin guys para makita natin yung nasa loob, kung okay ba o hindi. Ayun guys, ang una natin makikita is yung kanyang customer copy ng warranty siguro to. So yun. Tapos ito yung manual. So meron siyang kasamang tools. Yun guys, tools. Siyang tools. Tapos ito yung charger nya. Parang cellphone charger lang siya. Yun, mga
Nakalagay siguro dito 5 volt lang siguro to. 12 watts siya sir. So hindi makita kasi 12 watts. Tapos output nya is 13.5 volt. So yan, ganun lang siya. Tapos ito yung pinaka battery nya. Yun guys, ganyan. Tapos ito yung pinaka unit. So ayun guys, so yun, cute lang siya. Ang maganda to kasi pang ano to, pang tanggal-tanggal ng mga tornilyo. Tapos pang drill na rin. So usually pang drill. Tapos at the same time pang tanggal ng mga tornilyo sa mga mahihirap na ano, mahirap tanggalin, di ba? So yun guys, so yun. Hindi natin i-try kasi saka na lang, di ba? Yun, balik na natin. Doon tayo sa main unit. Yun guys, so kailangan natin ng may wagang gunting. Kaya buksan na natin. Yun, ikot-ikot. Ikot natin guys. Tapos tanan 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 tanan. Yun, ang unang makikita is Ingco customer copy. Ito parang warranty card siguro to guys, warranty card. So yun, lagyan natin to. Tapos pinaka positive nya yung buwangan ng ano, electrodes. Guys, medyo mahaba rin siya. Tanggalin natin yung, sukatin natin kung ilang metro siya. Mahirap mag one man show guys. Kasi kailangan mong hawakan yung camera. Pero okay lang yan, okay lang. Part of growing up. Diba? So yun guys. Uy. So yun, ito siya guys. So ayun, ito siya guys. So more or less 1.20, mga ganun lang siguro to, o kaya 1.30. So yun, ganun lang siya guys. Medyo maliit lang talaga. So ganito po yung pinakaano niya, connection niya, connector niya. Yun, ganun lang siya guys. Yun, tapos ito yung ground nya guys. So ganun pa rin ang sukat nito malamang. Kaya may higpit din siya, may paano, matigas yung clamp nya. So ito po yung nakalagay dito kanina, ang wire brush. So ito pang tik-tik nya. Tok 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 tok. So ayan na. Sorry, excited lang guys. So ayan, tabi muna natin. Tapos ito yung kanyang helmet. Naka-helmet niya.
So meron siyang handle. Lagay dito. So hindi na muna natin bubuuin yan. Tapos andito yung ano niya guys, pinaka mirror niya. So hindi siya basag. So yun, good. Very good. Yun muna natin. Tapos ano ba? Yun, wala na. Ito na yung pinaka-unit guys. Tanen! So yun guys, wala na. Hindi, meron pa wala. Yung kanyang manual guys, manual. Yun, lagyan natin doon. So yun, wala na siya. Tanen! Tong. So yun, maliit lang siya guys talaga. Buksan natin. So yun, sobrang late lang niya guys. Pero okay lang siya kasi brand new naman siya. Yun, dilaw siya guys. Diba? Dilaw. Ito po yung lagayan ng ground. Ito po yung lagayan ng welding electrodes, positive. So ito po yung pinaka setting niya ng amperes. Ito po yung digital ano niya, digital screen ng ampere. So yun. So hopefully maganda to sir. Ayos siya para naman kahit pa paano is makasama natin siya ng matagal. Pang personal lang naman siya eh. So hindi ko na ito bubuksan kasi siyempre may warranty siya. Naka blower niya, naka power. So, ang pinaka ano niya sa European yata to. Okay lang naman kasi may ano naman tayo nito. Meron tayong siyang ano, adapter. Yun guys, try natin isubukang i-power kung gumagana siya guys. So nakakabit na siya. Yung power cord niya more or less 1 meter lang siya siguro. So ito yung pinaka power niya. On and off guys. Yun, on and off. Tapos ito po yung adjustment ng ampere. So ito hanggang pinakasagad niya is 220 guys. So yun, okay siya guys, okay siya, gumagana siya. So maraming salamat. Hindi tayo napahiya sa ating unboxing guys. Yan, kung sakaling nakarating po kayo sa part na to, maraming salamat guys. So sana tuloy po natin suportahan ng ating channel. At sa mga bago pa lang dyan, huwag po natin kalimutang mag-like at subscribe na rin po. Saka paklik na rin po yung bell para updated po tayo sa ating mga susunod pang mga video guys. So yun, hanggang dito na lang po guys. Peace, yo, keep safe. So yun guys, ito yung pinaka main unit natin. Usual napunta tayo sa Ingco kasi ang nagandahan ako dito yung pinaka IGBT na tinatawag. So parang ano yan eh, parang integrated isolated, parang ganon.